Hello, good evening, good morning, good afternoon, good day to each and every one. So, today's topic is all about the menstrual cycle. Yes, menstrual cycle. So, of course, dapat master ng isang midwife ang menstrual cycle. Kasi dito lahat magmumula. Dito mo maiintindihan kung paano nabuntis, kung ano ba ang dahilan kung ba't nabuntis. Para namang hindi natin alam, no? So, yan nga. Tapos, dito mo rin, ito rin yung magiging backup mo para mas maintindihan mo yung family planning and contraceptives. So, without further ado, menstrual cycle is defined as the menstrual cycle is the time from the first day of the menstrual flow to the first day of the next. Ito yung always na nagiging confusion ng mga bata, no? Kasi of all the phases, ng mga students, of all the phases, no, may 4 na phases po kasi ang menstrual cycle. We have proliferative phase, we have secretory phase, we have ischemic phase, and menstrual phase. Pero, if you base on the definition of menstrual cycle, then we have to start to the menstrual phase, followed by proliferative phase, and then secretory, and then ischemic phase. So, katulad na sinabi ko, we will start on the menstrual phase. This is 1 to 5th day of your cycle, and this involves menstruation. And when we say menstruation, now menstruation is the periodic discharge of blood, fluid, and endometrial cellular debris from the uterus. Bakit po may endometrial cellular debris from the uterus? Remember, during proliferative phase, kumakapal po yung uterus. At yung pagkapal ng uterus ay meron siyang ginagawang panibagong layer. We call that endometrial functional layer. Ito rin po yung nag-i-slough off at lumalabas kay babae, kay female, during menstruation. That's why kasali yung endometrial cellular debris from the uterus, and this is the endometrial functional layer. Kasali po siya sa lumalabas po during regla. During this phase, estrogen is low. Bakit po? Natandaan po ba natin si ovaries? Kay ovaries po kasi nanggaling si estrogen. At si ovary ay pinapatakbo ng isang endocrine gland. And this is the pituitary gland. Specifically, the anterior pituitary gland. And anterior pituitary gland is an endocrine gland, which means yung mga hormones po niya ay dumediretso po sa blood. It runs in the blood. Ano pa nga ba? Normal blood loss po during menstruation is 10 to 80 ml or average of 60 ml lang. Yan lang po ang dapat na inilalabas mo sa during menstruation. Dahil kapag sumobra dyan, then we can categorize that already as menorrhagia. And that is a red flag dahil isa po yan sa mga senyales or sign and symptoms ng endometrial cancer or we call it uterine cancer. So, ayaw po natin nun, no? So, dapat alam din natin na ang average na blood loss po ng isang babae during menstruation is 60 ml. Menstruation is the sloughing off of the 2/3 of stratum functionalis of endometrium. Ito na yung pinaliwanag ko kanina, no? Kaya may endometrial cellular debris. Ito po yung ating endometrial functional layer, or also called as the stratum functionalis of endometrium. Again, estrogen is low. Normal blood loss is 10 to 80 ml or average of 60 ml. Sloughing off of the 2/3 of stratum functionalis of endometrium. That's your menstrual phase. Kailan nangyayari? 1 to 5 days of your cycle. Madugo ba ito? Aba naman, dapat talaga madugo ito. Pwede po bang mabuntis during menstrual phase? Syempre, hindi po. Remember, ang flow po ng pressure po ng blood is palabas. So therefore, kahit pumasok si sperm, malamang sa malamang, madadala din siya palabas. Number 1. Number 2, normally po, during menstrual phase ay walang ovulation na nagaganap. Therefore, hindi pwedeng mabuntis si mother o kaya naman si female. Ayan. During menstrual cycle, ito po yung mga pinaka manipulators ng menstrual cycle. So, meron po tayong tinatawag po namin ito sa Sir G Review Center na hypothalamus. Siya po ang mastermind of menstrual cycle. So, sa baba po ni hypothalamus is yung kanyang anterior pituitary gland and posterior pituitary gland. Ito naman po yung nag-a-adjust ng mga hormones mo na regarding reproductive organs nyo po. Ayan. So, the falling amount of estrogen and progesterone will trigger the hypothalamus. Hindi ba po kapag nagregla ka, naglabas ka ng estrogen? Ngayon, magre-react po si hypothalamus because si hypothalamus is responsible for your homeostasis. Ibig sabihin, kailangan i-maintain niya yung balance po ng hormone ninyo sa katawan. Therefore, kapag naglabas ka ng madaming estrogen at bumagsak ang estrogen level mo, magre-react itong si bossing hypothalamus.
syempre po, magre-react po si hypothalamus. Therefore, maglalabas po siya ng certain amounts of gonadotropin releasing hormones. Gonadotropin releasing hormones. Gonadotropin releasing hormones. Since gonadotropin releasing hormones po ito, saan po ito pupunta? Syempre sa inyong gonads. By the way, ang gonads po ng babae ay ang ovaries. Ang gonads naman ng lalaki ay ang testes. Okay? So, by releasing significant amount of gonadotropin releasing hormone, specifically at this time, the follicle stimulating hormone releasing hormone, si anterior pituitary gland naman po ay magre-react in response. The pituitary gland, specifically the anterior pituitary gland, will produce significant amount of FSH or follicle stimulating hormone that will stimulate the follicles in the ovary, thus will prepare for maturation. In short, si follicle stimulating hormone po na nanggaling kay anterior pituitary gland ay pupunta po sa ovary para immature yung sangkatutak na follicles inside the ovary. So basically, we have at least 200,000 follicles in each ovary po. At lahat yan, puputaktehin po ni follicle stimulating hormone. Lahat po yan ay ipapagrow niya at ipapamature. Pero syempre, isa lang po ang magmamature. Now, habang nagmamature po ang follicles, naglalabas din po siya ng certain amounts of estrogen. This is in response po naman doon sa pinroduce na follicle stimulating hormones. Habang nagmamature si follicles, naglalabas naman si follicles ng sangkatutak na estrogen. And this estrogen po will cause the thickening of the endometrium. High amounts of estrogen will cause proliferation or sa Tagalog pa, pagpaparami in the endometrial basal layer, causes the thickening of the endometrium and ang pagdevelop naman ng endometrial functional layer. What is an estrogen? Remember, estrogen, also called as the female hormone, causes thickening of endometrium, thinning of cervical mucus, vasodilation, and gum bleeding. Ayan, nabanggit po natin yung thinning of cervical mucus. Kaya nga po, kapag high in estrogen po ang babae, ay meron po kami tinatawag yan sa Surgery Review Center na basa moments. Ano ba yung basa moments? No? During menstrual cycle po, pag dumating sa oras na yung babae po ay laging basa ang kanyang genital area or ang kanyang vagina. Therefore, ibig sabihin po niyan ay mataas po ang level ng kanyang estrogen. Ganon din po during pregnancy. Kaya po nagkakaroon ng leukorrhea ang isang babae or excessive vaginal discharge na kulay white na walang amoy, hindi po mabaho. Normal lang po ito, no? Normal lang po ang leukorrhea and this is mainly caused by hormone estrogen. Kaya basa-basa din po si mother during pregnancy. Ano pa nga ba? Hindi lang po bibig sa ilalim ang basa, pati po yung bibig sa ibabaw basa din. Anong tawag natin doon? Dialysm or hypersalivation. Hypersalivation is mainly caused also po of estrogen. Napanipis niya po kaya nagiging malabnaw. Kaya laging mayroong basa moments. Pinaliwanag po natin kanina na during menstruation, naglabas ka ng sangkatutak na dugo at sumama ang estrogen doon. Tapos, nag-compensate ang iyong brain, no? Specifically, what part of the brain? The hypothalamus, the mastermind of menstrual cycle. Maglalabas siya ng gonadotropin releasing hormone. At itong gonadotropin releasing hormone na to will be a signal naman for anterior pituitary gland to produce follicle stimulating hormone. Again, yung follicle stimulating hormone, ang titirahin niyan is yung gonads. Gonads ng mababae, which is the ovary. Ayan. At doon sa loob ng ovary, nandun ang sangkatutak na 200,000 na follicles. At yun ay i-stimulate po ni follicle stimulating hormones to mature. Habang minamature niya, si follicles naman ay naglalabas ng estrogen. That's why this phase po is also called estrogenic phase. Kanino nga po ulit nanggaling yung estrogen? Syempre, nanggaling kay follicles. Therefore, this phase is also called follicular phase. Sinabi po natin na yung pagdami ng estrogen or proliferation of estrogen causes the thickening of the endometrial functional layer. Therefore, this phase is also called proliferative phase. At syempre, hindi pa po nag-ovulate si female. Hindi pa po nag-ovulate si babae, ano? That's why this phase is also called pre-ovulatory phase. Pre, ibig ko sabihin ng pre, before. Before ovulatory phase. Ayan.
When the level of estrogen reaches its threshold, pag sobrang taas na po ng level ng estrogen at sa tingin ni bossing hypothalamus ay sapat na ang level ng estrogen at sumusobra pa, the hypothalamus will now suppress the release of follicle-stimulating hormone by releasing significant amount of gonadotropin-releasing hormone, specifically the luteinizing hormone-releasing hormone. So, tama po yung narinig ninyo. Si hypothalamus, si bossing hypothalamus po ay magpo-produce ulit ng gonadotropin-releasing hormone. 2 beses po nagpo-produce si hypothalamus ng gonadotropin-releasing hormone. Una, noong sobrang baba ng estrogen level, maglalabas siya ng gonadotropin-releasing hormone, specifically follicle-stimulating hormone-releasing hormone. But this time, pagkatapos po ng proliferative phase, sobrang taas na ng estrogen at ang sobrang pagtaas ng estrogen will cause the hypothalamus again to produce gonadotropin-releasing hormone, specifically luteinizing hormone-releasing hormone. Yan. Kaya po ngayon ay nag-produce naman si hypothalamus para maging natin ulit yung balance ng gonadotropin-releasing hormone, specifically the luteinizing hormone-releasing hormone that will stimulate the anterior pituitary gland to produce, of course, luteinizing hormone. Sabi nga, di ba? Luteinizing hormone, releasing hormone. Therefore, anong hormone ang ilalabas ni anterior pituitary gland? Siyempre, luteinizing hormone. Now, ang pag-surge po, ang pag-akyat ng levels ng luteinizing hormones in your blood will cause ovulation. Ano nga ba yung ovulation? Ovulation po is the release of the matured egg cell from the ovary to the fallopian tube. Again, ovulation is the release of the matured egg cell from the ovary to the fallopian tube. An increase in LH levels will cause ovulation. Again, the release of matured egg cell or the secondary oocyte from the ovary to the fallopian tube. Saan po specifically? Specifically in the ampulla, where it will wait for a sperm cell for fertilization to occur. Doon po siya tatambay ng 24 hours. At kapag hindi po siya na-meet ni sperm cell within 24 hours, sasama na po pababa si matured egg cell at isasama mo na yan sa pagregla nyo po. Pwede rin po siyang i-reabsorb ng inyong katawan. Meanwhile, a corpus luteum will be left by the matured egg cell in the ovary. Naalala niyo po ba yung follicles? No? Sa loob ng follicles is yung egg cell. Ngayon, paglabas po ng matured egg cell, maiiwan yung kanyang shell sa ovary. And this shell will be called as the corpus luteum. So, bago natin pag-usapan ang progesterone, alamin muna natin ano ba yung mga signs and symptoms nang ikaw ay nag-ovulate na. Common signs are sustained basal body temperature increase. Nag-i-increase po ang iyong BBT or basal body temperature up to 0.2 to 0.4 degree Celsius. Medyo may sinat ka, no? Sinat lang po hindi po yan lagnat. Ano nga pa? Ano pa nga ba? You will have a fertile saliva. Napaliwanag na po natin kanina yan, ano? Dahil po sa sobrang taas na po ng estrogen. Kaya po laging basa. Breast tenderness, meatal smudge. Ano po yung meatal smudge? Meatal smudge po ay yung mild abdominal pain cramps during ovulation. Pag yung kabila po, anang parte po ng puso ninyo, ang sumakit, isa lang po ibig sabihin yan. Ibig sabihin yung nag-ovulate ay nanggaling po sa kanang ovary. Kung sa kaliwa naman yung sakit, ibig sabihin nanggaling po sa kaliwang ovary yung nag-ovulate or yung nagkaroon ng release na matured egg cell. Fertile cervical position and fertile quality of cervical mucus. Tandaan po, during this time, mataas na po ang level ng estrogen. Kaya nga nagkaroon ng luteinizing hormone kasi sobrang taas ng level ng estrogen. Ano nga yung effect ng level ng estrogen? Nako, yung laging basa moments. Dahil bakit nga po pala basa? Dahil meron pong thinning of the cervical mucus. At pag sinabi nating fertile mucus, ang ibig sabihin po niyan, meron pong presence ng tinatawag natin na spin bar K. Ano yun? Thin, clear, and slippery and stretchable cervical mucus discharge. Medyo manipis, malabnaw siya, no? Tapos clear, dapat kulay clear po siya, hindi po kulay puti. At mas lalong ayaw natin ng kulay berde o green because that is nanay. Ayaw natin ng nanay. So dapat clear. Slippery, medyo madulas po ito. And, ang pinaka-importante po sa lahat, sinusukat natin during Billings method contraception, yung pagka-stretchable ng ating cervical mucus. Dapat nai-stretch po yan up to 10 cm. At kapag nai-stretch na yan up to 10 cm, isa lang po ibig sabihin yan, si babae or si mother ay fertile na.
So, ayan po yung mga senyales na ikaw ay fertile or ovulating as of the moment. So, sinabi po natin kanina na the corpus luteum left by the matured egg cell in the ovary will release significant amount of progesterone that will maintain the thickness of the endometrial basal layer through secretions of nutrients and oxygenated blood. So, again po, si corpus luteum ay nagre-release ng bunch of progesterone. Ano ba ang effects ni progesterone po sa katawan ng isang babae? Progesterone, also called as hormone of pregnancy. Bakit po? Kasi po kapag mataas ang level ng progesterone sa iyong dugo, ay nagkakaroon po ng secretions doon sa iyong uterine wall. Anong klaseng secretions po? This is secretions of nutrients and oxygenated blood. Therefore, magiging ready for implantation po ang iyong uterus. At kapag si baby ay nag-implant na, ay mabubuhay mas lalo si baby dahil nagpo-produce yung uterine wall ng nutrients and oxygenated blood that is caused by the surge in the hormone progesterone. That's why this hormone is called the hormone of pregnancy. Hormone of pregnancy, bakit? Kasi meron pong maintenance of endometrial thickness through secretions. Also, progesterone causes thickening of cervical mucus. So, hindi po katulad nung sa estrogen, pinapanipis, ito naman, mas pinapakapal. Ito naman po yung gamit natin na contraception na gumagamit tayo ng progestin or progesterone. Ibig pong sabihin nun, ay nasadya po natin sa pag-inom po ng progesterone pills or progestin-only pills, ay kumakapal po yung ating cervical mucus. Thus, nahihirapan pong tumawid si sperm cells. Mas stuck sila doon sa iyong cervical mucus. Dahil isa po sa mga effect ng progesterone ay yung thickening of the cervical mucus. Effect din po ng progesterone ay smooth muscle relaxation. Also, kaya po tinawag siya na hormone of pregnancy dahil isa sa mga effects ng progesterone ay smooth muscle relaxation. Ibig sabihin, isa po sa mga smooth muscles natin ay ang uterus. Therefore, kapag mataas po ang level ng progesterone, ay nakarelax po ang abdomen ni mother. Malayo po sa kapanganakan. Pero kapag bumagsak po ang progesterone level ni mother during pregnancy, edi magko-contract po, maghihilab po ang tiyan ni mother. Kaya ayaw natin bumagsak ang progesterone level. Okay? Pero pag malapit na pong manganak si mother, ay unti-unti pong bumabagsak talaga yung progesterone level po ni mother. Kaya po nagkakaroon ng Braxton Hicks or irregular contractions or irregular uterine contractions. Ayan po. Kasi unti-unti nang bumabagsak si progesterone. Remember, progesterone relaxes your smooth muscles. Thermogenic effect. Rising body temperature. Okay, meron pong thermogenic effect si progesterone. Kaya po pagkaroon na ng production of progesterone, ikaw ay feeling may sinat. Kaya po kasali siya sa signs ng ovulation. Yung dahilan kung ba't tumaas yung iyong BBT ng bahagya 0.2 to 0.4 degrees Celsius lamang ay dahil po sa hormone progesterone. That's your progesterone. So, tapos na po tayo sa follicular phase. In fact, tatapos lang ni female mag-ovulate. Therefore, nandito na po tayo sa tinatawag na luteal phase. Bakit po nga luteal phase? Sino nga yung naiwan doon sa ovary na responsible dito sa phase na to in production of progesterone? Diba si corpus luteum. That's why this phase is also called luteal phase. Dahil po kay corpus luteum. Siya po ang isa sa mga starring dito sa phase na to. Ano nga ulit po yung pinoproduce ni corpus luteum? Progesterone. That's why this phase is also called progesteronic phase. Ayan. Katulad po na sinabi natin kanina, progesterone maintains the thickness of the endometrium through secretions. Secretions of nutrients and oxygenated blood. Therefore, this phase is also called secretory phase. Siyempre, tapos na po ba nag-ovulate si mother? Tapos na. Nag-ovulate na po ang ating pasyente. Therefore, this phase is also called post-ovulatory phase. So, pagkatapos po ng lahat-lahat, si babae naman po ay mag-undergone na ng tinatawag natin na ischemic phase. Napakaiksi lang po ng phase na to. Ito po yung pinakamaiksi sa lahat po ng phases. Ano nga po ito? Ito po yung gradual falling of the amounts of estrogen and progesterone. Ito ay nangyayari kapag po walang fertilization na naganap. Therefore, yung ating pong corpus luteum ay magde-degenerate, mamamatay at magiging corpus albicans. Kapag namatay na po si corpus luteum, wala na pong magpo-produce ng progesterone. At kapag wala nang magpo-produce ng progesterone, edi wala na ring magme-maintain ng endometrium. Ano ba ang nangyayari during ischemic phase? There is a decreased levels of estrogen and progesterone, stoppage of glandular secretion, loss of interstitial fluid, marked shrinking of the endometrium, spiral arteries become constricted, venosystasis and ischemic necrosis, rupture of damaged vessel wall, and blood seeps into the surrounding connective tissue.
At hindi na po magtatagal at mag-i-slough off na po ito from your uterus. Mag-i-slough off po yung endometrial functional layer at lalabas sa iyong vagina in the form of menses. Syempre, namatay na po yung endometrial functional layer dahil hindi naman siya nagamit, di ilalabas na po siya ng katawan nyo in the form of menses. Again, ano pa ang composite ng menses? Endometrial tissue, mucus or fluid, and blood. So that's all for today. I'm your midwife Sharka of Surgery Review Center. Please don't forget to like, hit the notification bell, and subscribe. Thank you!